spokesperson ng Department of Agriculture at Assistant Secretary for Strategic Communications. Ito po ang ating 11th virtual presser ng IATF Task Group on Food Security na pinangunahan ng Department of Agriculture sa ilalim ng pamumuno ni Secretary William Gar na kasama natin po ngayon. Ang kasama po ng DA sa IATF Task Group on Food Security ay 19 pang government agencies at binubuo po ng 4 na subgroups. Ito po ang sa food resiliency, energy, food value chain, and logistics at water. Pakinggan po natin si Secretary William Gar na absent po na nakarang linggo dahil po ang daming meeting. So ito po. Po tayo kasama natin. Maraming salamat Noel at sa lahat po na nakikinig at viewing this presser on food security. Alam po ninyo itong Martes ay mayroon tayong pagpupugay na nagawa sa mga magsasaka at mangingisda. This is their month, so to speak. May every year ay sineselebrate po natin. At nagbibigay tayo ng parangal sa mga farmers at fisher folk. Mayroon tayong 7 mga farmers na nabigyan po ng parangal. Ang tawag natin dito ay Gawad Saka Awards. At it was so timely na nabigyan natin sila ng parangal kasi sila po yung tunay na bayani sa kanayunan. Backliners, it could be frontliners. At masaya po tayo na nag-celebrate also in observance sa 122nd anniversary ng kagawaran ng pagsasaka. Now, alam ba ninyo mga kabayan ay mayroon tayong, during the opening, we of course highlighted the importance of agriculture and food for any crisis situation or any pandemic for that matter, ay kailangan na kailangan po natin ng sapat na pagkain. At ito po yung ginampanan po at ginagampanan ng kagawaran ng pagsasaka para sa ganun may ayos natin yung pagsasaka at pangingisda ng mga farmers and fisher folk. And we really are thankful to them braving yung ganitong sitwasyon, exposing themselves to this environment during pandemic. Now, on top of that, we also highlighted ano na po yung bagong agrikultura na dapat i-institutionalize natin during this new normal or the new economy, so to speak. Gusto natin ang agrikultura na science-based or technology-based at saka inclusive and market-oriented. Para sa ganon ay mas mapayabong pa yung minimithi natin na increasing food sufficiency level sa mga basic commodities dito sa Pilipinas. So, ganyan din ang gustong mangyari ng ating mahal na Pangulo na si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Minamahal niya lahat po ng ating mga magsasaka at mangingisda at kung anuman tulong na ibigay ng gobyerno ay nandyan palagi ang ating mahal na Pangulo. Now, during the opening, we also launched yung mga proyekto ng kagawaran ng pagsasaka. Under this new normal, ay mayroon na tayong overarching program. At ang tawag po dito ay Plant Program. At hindi lang po sa crops ito, but also applicable sa livestock, poultry, at fisheries. So mayroon tayong mga models sa urban aquaponics na nailunsad. Ito ay dinevelop
ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. At ito po yung isang inulunsad po natin, pinopromote po natin, yung aquaponics. Aquaponics is the combination of vegetable farming or vegetable production and fish cultivation or fish raising. So ito po ay magandang intervention na gagawin at paigtingin pa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources so that in urban areas ay hindi lang po mga vegetable crops or fruits ang iproproduce, mayroon na rin source ng protein kagaya ng tilapia or hito. Now, another one to mention ay mayroon tayo rin isang bagong ambassador on food security. The very purpose of this is para mahikayat po yung mga millennials. Alam pa ninyo na ang mga millennials ay they dominate the population today. So we have requested one popular actor in the name of James Reid. The reason why we have James Reid ay engaged siya sa urban agriculture. And so he happily has accepted itong ating ambassador of goodwill na inialok natin sa kanya, and hoping that he will do what is needed to really, popularize, advocate more of urban agriculture, backyard gardening, and the whole plant program. Now, also early this week, ay mayroon tayong interaction with Mayor Isko Moreno sa City of Manila. We had given the City of Manila for them to distribute to their barangays yung starter kits o mga iba't ibang pananim kagaya ng mga vegetables, seedlings, and other seeds that they can use in urban areas or in the backyard areas in the City of Manila. Alam ba ninyo na si Mayor Isko ay he is now promoting in a big way yung plant program. Natin sa buong Pilipinas, particularly sa katulad ng siyudad ng Manila na isang highly urbanized. No? Let's plant, no? All over open available space in the country. So, maraming salamat po, Secretary, at sa inyong paglalahad ng ating summary ng ano. At maraming salamat din po kay Mayor Isko Moreno ng Manila. At ito po, tunghayan natin ang highlights ng celebration dito noong Martes, dito sa Department of Agriculture Central Office. Ito po, may konting panonoorin po tayo. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman. Today, as Ambassador of Agriculture, I want to encourage all of us to support the efforts and dedication of our farmers and fisherfolk who work tirelessly to provide the food we put on our table. Let us not take this for granted. We need food, we need to survive, we need to be healthy, and agriculture is the source of all of these resources.
Masaganang ani mataas nakita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka. So mga kaibigan, yan po ang ating highlights dito naman sa Central Office po yan, dito sa Quezon City. At meron din pong kasabay po noong Martes, ay meron po din tayong celebration ng Farmers and Fishing Folk. Sa DA regional offices at pati po yung launch ng plan. Ito po, panoorin po natin. Ito po, meron itong ito po, may rice planting sa Region 8. Po. May aquaponics din po. Ito. And then, pamamahagi ng cash assistance at farm equipment. Yan po. At meron din pong Kadiwa Retail Wheels po. At nag-distribute din po ng mga, ito po sa Region 4B. Sa Region 2 naman, ito naman ay sa pagbibigay ng mga binhi. Okay. Yan po. So again, magkakaroon din po tayo ng pagtatapos bukas sa Agricultural Training Institute. Kasama din po natin si Secretary William Gardoon. At doon po mag-harvest din po at mamimigay din ng seeds sa iba pang mga kalapit bayan dito sa Caloocan. Okay? Mananawagan po uli kami na sa aming paalaala na baliwala po ang produksyon. At kung ito lang po ay maaantala papunta sa palengke o paman, sa urban consumption center. Kaya nananawagan po kami sa mga LGUs, sa mga PNP na tumatawag dun sa checkpoints na dapat po tuloy-tuloy ang daloy. Mr. Secretary. Noel, alam mo, this is one of the biggest problems so far, but over time, itong movement of food supplies have been improving and really moving towards the metro areas. Kung may problema po kayo, tumawag lang po kayo sa mga hotlines, mapakita unahin mamaya sa ating screen. At doon po mismo sa inyong provincial offices, at andyan din po ang APCO ng Department of Agriculture para sagutin ang inyong mga katanungan para mapabilis po lalo ang daloy ng mga produkto sa sakaan, pangisda, papunta rito sa Metro Manila and other consumption centers. Okay. Magpapasalamat po kami sa mga LGUs po. Napakarami na po na ipagbili nila. Ang laking tulong po. Sila po ay bumili din ng mga food packs for their distribution and amounting to almost 2 billion pesos yung nabili ng mga local government units. Kung suma total mo with Kadiwa, it's almost 5 billion pesos ang nakatalyze na sales. So it has been a very important intervention. So again, maraming salamat po sa mga local chief executives natin. Ito po, Mr. Secretary, bigyan po natin ng daan ang mga katanungan ng ating media friends. Si Jasper Argalas ng Business Mirror. Ano naman po daw ang developments ng urban gardening program? Alam pa, yeah, Jasper, urban agriculture has been a very important mechanism during this time of COVID-19 pandemonium. Almost 400 million pesos worth of seeds and seedlings have now been distributed to almost 2 million households all over the country.
And it is a very successful intervention. At sino-sino naman po ang partner LGUs ng DA sa program na ito? All over the country, palagi ang mga provincial governments, mga city governments sa may agrikultura, at ang mga municipal governments, sila palagi po ang strategic partners natin sa food production. Ito po, ang sagot din po, dagdagan ko na yung sagot natin. Sa ATI po, nakapag-distribute na po sila ng 33,000 starter kits dito sa Quezon City at Caloocan at nag-establish ng 23 na mga urban agriculture project sites sa Malabon, Tama. Muntinlupa, San Juan, Pateros, Pasig, Pasay, Parañaque, Caloocan, Makati, Marikina, Taguig, at Navotas. At gusto ko idagdag doon, Noel, na ang mga regional field offices natin ay sila rin ang may token po doon sa iba't ibang lugar, sa iba't ibang region. Tama, tama. So, yun nabanggit ko kanina, Metro Manila lang po yun. Pero sabi ni Secretary, kalat po yan, nationwide, ang mga DA regional offices. Ito naman, kay John Enriquez ng DCAS, identified na po ba ang farmers o farmer groups na tatanggap ng mga farm equipment mula sa DA TILMEC, Mr. Secretary? Yes, identified starting last year, mayroon 947 municipalities at mayroon doon mga farmers associations or cooperatives na na-identify na, tatanggap na agad. Galing naman NCL, tungkol naman po ito sa aquaponics. How can people avail of it? Paano po, how do they get it, purchase, at kailangan po ba capital? Yeah, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources will give us the indicative prices para kung may gustong mag-mass manufacture yung mga aquaponics facilities, ay pwede rin yun. Pwede rin magbigay ang BIPAR sa strategic locations dito sa Metro Manila. Yan po, dagdag pa siguro ng BIPAR, sabi nila, they can give technical assistance po, lectures, at site assessment. Yan Tama. po. Kasama nila ang Agricultural Training Institute sa training po na ito. At may libre din po ang fingerlings at planting materials for your parang starter kit nila, Mr. Opo. Secretary. At ito po, tanong pa rin ni Eileen Mencias, tungkol naman po sa bigas. Sabi niya, does DA foresee a rice shortage or not? Why not just let the private sector import the 300,000 through PITC? Ang mayroon po tayong sapat na pagkain. Ito ay kombinasyon yan ng domestic production which will go to a higher level of rice sufficiency at 93%. And the rest of the 7% will be imported. As of today, mayroon na pong 1 million metric tons na nakapasok po sa bansa. Maraming salamat po. Ito naman, kalalabas lang po nating item kanina, yung Integrity Circle, Mr. Secretary. Tanong ni Mao Simeon ng Philippine Star. Has there been any reported case of corruption within the DA and its officials? Well, ang aming intention dito ay to prevent corruption. Kasi gusto namin ang bagong kagawaran ng pagsasaka ay corruption-free. So yun po aming advocacy and we'll see to it na this pre-corruption agency will succeed. Palagi ko yun din po ang sagot ng Secretary sa tanong din ni Mads Milagro. Sabi niya, is this an admission that DA has may graft na po daw dito? Preventive measure po ito. Kung mayroon man graft in the past ay yung may kasalanan ay magpanta na. And where will you get the funds to sustain the Integrity Circle, sir? Ay volunteerism po ito. So hindi namin babayaran po yung mga miyembro ng Integrity Circle. Ito ang daming mga stakeholders na gustong magboluntaryo at mag-participate po dito sa Integrity Circle. Yun din po ang tanong ni Carl. Sabi niya, Carl Ocampo ng Philippine Daily Inquirer, sabi niya,
Sino po ang pipili ng members ng executive? Mayroon Committee? tayong committee po na pipili at we will monitor also their performance para kung may sasablay dyan ay alisin natin. Will the private, ito rin po, magkakabit lahat ang question. Si Jasper ulit, Business Mirror. Under Section 7, AO14, adding shall adopt a participatory governance. Can the private sector be also Yes. engaged? Private sector is part of the integrity circle. Kasama rin ang mga NGOs at millennials dyan. Anong pagkakaiba po nito sa Philippine Council for Agriculture? Fisheries, di ba? This is a different setup. It's actual monitoring and evaluation on top of internal monitoring and evaluation and looking at every opportunity na during procurement process ay nandyan sila nag-observe. Ito po naman, sabi nila, consultative naman po ang pick-up, hindi po ba? Of course, pick-up mechanisms are in place. They have been streamlined and will be sustained. Ito po, may mga katanungan yung mga millennials, Mr. Secretary. Ito rin tanong nila last couple of episodes natin. Ano naman po ang update status sa mentoring and attracting youth in agribusiness? Yung Yes. MAYA program. Ano po? Alam ninyo, this is such an important on-the-job training program for the younger generation. So we are going to start this program itong June. The implementing guidelines are now ready and we are now securing the funding. The funding have been approved by Congress last year and we are just wanting that be released early enough so that we can now bring almost 1,000 new graduates, the younger generation, to come in as on-the-job trainees. So mga susunod po mga episodes natin, ibibigay po natin yung guidelines para po yung mga interesado sa inyong nanonood ngayon. Alam mo, fresh graduates po, abangan niyo po yung mga susunod naming episodes ng Virtual Presser. Ito po ang huling tanong natin, Mr. Secretary. Ano naman po ang specific program pang agrikultura na maaaring ma-avail ng sasali sa Balik Probinsya Bagong Pag-asa Okay, program? Balik Probinsya, mayroon po tayong dalawang strategies doon. Una, yung objective ay to ensure household food security. Kagaya ngayon, bago sila babalik sa probinsya, mayroon na tayong starter kits, vegetable farming, and many other support systems. The second strategy, pag naka-establish na po sila doon sa settlements nila, ay we will work with them kung ano po yung group or collective na agricultural enterprises po nila. Ano ba yung gusto nila negosyo? Para doon po tutuka yung suporta ng kagawaran ng pagsasaka. So handa na po ang mga regional field offices natin na tutulong dito sa mga balik probinsya participants. Maraming salamat po, Mr. Secretary. Yan po, sa mga susunod na episode po natin, sa Region 8 po yung unang batch. So, Sa Palo, Leyte. Palo, Leyte. Opo. So, 112 po yan. So, i-feature po natin yan sa mga susunod na virtual pressure natin. So, sa aming pong pagtatapos, muli kaming nagpupugay sa ating mga magsasaka at may isda. Salamat po sa inyong serbisyo at sakripisyo. Mabuhay po kayong lahat. Yes. Gayun din, Mabuhay ang mga magsasaka, mabuhay ang mga isda. gayun din sa lahat ng mga regional field offices ng Department of Agriculture, mga bureau, attached agencies at corporations sa ilalim ng DA na patuloy na kumikilos upang kamtin ang isang food-secured Philippines with prosperous farmers and fishers. Let's go! Plant. Tara na! At sa RTBM po, maraming salamat po. ATV4, PCOO, Project Pilipinas, at higit sa lahat, kay Secretary Martin Andanar, ng PCOO. Salamat po itong pagkakataong binigay niyo sa amin. 2 beses po, isa sa linggo. Okay? Magaling bumisita sa da.gov.ph at website ng Department of Agriculture. Muli, magandang araw po sa inyong lahat at maraming salamat, Mr. Secretary. Tara na! Plant.